drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. FM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan.
FM ay aking best friend. Stuck on you. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stayed. Got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Guess I'm on my way. Needing a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. FM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, iba na lang. Basta iba na lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasada ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre. Iba na ang diskarte. Nasa tamang edad ka na, humakayod ka na. Sagot mo sa case ng beer, sagot namin na Sixel. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama.
Anong oras na? Ay, 9:46 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is KZ Sandalan. 104.7 IFM, ang best friend mo, Dugatan, powered by Radio Mindanao Network. Best friend, ito na ang oras para sa I-Confessions mo. Sabik na kaming pakinggan yan, kaya tawag ka na 0919-411-7714 or 0915-775-2883. Hello, best friend! Hello? Hi, best friend. Ang tingaran nyo? Marilyn niya. Ha? Marilyn. Marilyn, ilan taong ka na? 32. Tiga-iner ka, Marilyn. Dago pa rin. Dagupan. Sige, Marilyn, ano ba ang kinakaharap mo ngayon? I-Confessions mo na yan. Problema po ako. Sige. Yung boyfriend ko po. Boyfriend mo? Opo. Oo, sige. Pinagsawaan niya ako. Ha? Iniwan niya ako. Pinagsawaan ka niya, iniwan ka niya? Opo. Paano mo nasabi, Marilyn? Ilang beses na ako pumunta sa bahay niya. Oo. Marilyn? Hello. Sige. Tapos, tuloy mo lang yung kwento mo. Marilyn, nandiyan ka pa ba? Opo. Sige, tapos, Marilyn? Gusto niya, nagpapabrik na siya sa akin. Gusto niyang Nagpapabrik na sa akin. makipag-break sa'yo. Gano'n na ba kayo katagal, best friend? Ito lang yung August 6 na sinagot ko siya. Bago lang kayo. Ilan taon na siya, best friend? 27. 27, ikaw 32. Opo. Okay, tapos? Saan mo na ba nakilala siya? Sa radyo po. Radyo. Nagkuhaan kayo ng number, tapos nagka-text kayo, tapos naging kayo. Tama? Opo. Tapos, taga dito rin siya. Hindi po, taga-Binari po. Medyo malayo-layo. Tapos, best friend, ilang weeks lang kayo ay? 1 week, tama ba? Opo. 1 week, tapos, pero nagkita na kayo, ganon. Opo. Sige, paano mo nasabing pinagsawaan? 1 week pa lang naman kayo, best friend. Nag-ano kami kasi. Ha? Nag-ano kami. Sa bahay nila. Nag-siping kayo sa bahay nila. Opo. Tapos tumayaw na sa akin. Pagkatapos nyo mag-siping, ayaw niya na sa'yo. Opo. So, ibig sabihin, pagkabigay mo ng lahat, biglang ayaw niya na, best friend. Tama ba? Opo. Sige. Pero hindi naman siya yung una mong nakatalik. Tama ba? Opo. Pero yun nga, binigay mo, pero ayaw niya na sa'yo. Sige. Opo. Mahal mo ba siya? Mahal mo siya, Opo. best friend. Gano'n ba kayo katagalan nagligawan? December pa. Tapos August mo siya sinagot. Opo. Tapos biglang ayaw niya na sa'yo nung nakuha ka na niya. Tama? Opo. Sige. Kasi nakikinig siya ngayon. Nakikinig siya ngayon? Opo. Paano mo nalaman, ay? Tinext ko siya. Tinext mo na makinig siya. Sige, best friend, Marilyn. Pero wala kayong anak, dalawa? Wala po po. Ikaw wala kang anak sa kahit sinong lalaki, siya din, kahit sa sinong babae? Wala po. So, pares talaga kayong single. Ngayon ba may nabalitaan ka ba na may girlfriend siya? Wala po. Wala rin. Talagang ayaw niya. Tinext ka niya. Makipag-break. Sige, best friend Marilyn, kung nakikinig siya ngayon, na nakikinig naman pala talaga, ano nga mensahe mo para sa kanya? Kahit ayaw mo lang sa akin, parang kita. Oo. Kasi lasing sa ngayon.
sa barkada niya. Paano mo nalamang lasing siya ngayon? Magka-text pa rin kayo? Hindi, tumawag ako sa kanya. Nung tumawag ako sa kanya, huwag ka natatawag sa akin, sabi. Oh. Best friend, nandiyan ka pa? Opo. Oh, sige. Tinawagan mo siya na makinig siya ngayon, pero lasing siya. Huwag ka natatawag sa akin. Huwag ka na daw tatawag sa kanya. Hinahabol-habol mo pero ayaw niya na magpahabol sa'yo. Tama ba, best friend? Opo. Sige. Best friend, yun lamang ang mensahe mo sa kanya. Marilyn? Hello? Oh, yun lamang ang mensahe mo sa kanya? Meron po. Ano? Ano pa? Kahit nandun ako sa bayan, pero yung tatay mo, nagpaparinig pa sa akin, nagpilitis ko pa rin. Yun lamang. Sana mahalin mo dito. Iniwan ako ng tawa ko. Ito kasi yung kung natitil siya po, si Mario. Genesis. Genesis ang pangalan niya? Mario po. Genesis. Mario. Sige. Yun lang, best friend. Opo. Maraming salamat, best friend. Patuloy kang umantabay, best friend Marilyn, para marinig mo ang mga payo at suggestions sa'yo ng ating mga best friend listeners. Maraming salamat, best friend, sa pagtawag. Okay. At narinig nga po natin ang ating best friend na si Marilyn. Grabe, best friend. 32 years old na siya. 27, 28, 29, 30, 5 years yung gap nila. O, di ba? Galing ko. 5 years yung gap nila ng boyfriend niya. Mas matanda siya, mga best friend. At nagkakilala lang sila sa radyo. Kinuha nila yung number. Kinuha niya yung number nung lalaki. Tapos, nagligawan sila December, August, mga best friend. Sinagot niya na. Kaso, nung sinagot niya, agad-agad, 1 week pa lang sila, nagsiping na sila, mga best friend. Tapos, nung nakuha na siya ni Mario, nung kanyang boyfriend, nakipag-break na sa kanya. Yun. Ang sakit, diba, best friend? Pagkatapos niyang ibigay ang lahat, kumbaga, ang tagal niyang nagpaligaw, tapos 1 linggo lang, binigay niya na ang sarili niya, tapos ayaw pala sa kanya ni Mario pagkatapos na ibigay niya ang lahat. Kaya naman, mga best friend, para sa ating best friend Marilyn, narinig nga po natin siya. It's our time, oras na natin para dumamay at tumulong sa sitwasyon niya. Kaya naman mamaya-maya, best friend, ay pakikinggan namin ang advices mo. I-save mo na ang numero na dapat mong tawagan mamaya. 0919-411-7714 or 0915-775-28. At sa mga advices nyo sa text, best friend, pwede naman i-text nyo kami 0949-614-0306. At maaari ka rin magpayo through Facebook, mga best friend. I-like nyo lamang po ang ating Facebook page na KZ Sandalan. K as in kangaroo at Z as in zebra, zigzag, ganun po. KZ Sandalan. Isa lang po ang account natin, yun lamang pong FB page. Mga best friend, at sa inyong mga pasandal, i-text nyo lamang ako 0949-614-0306. Ikaw ay nakatutok sa tanging programang dinisenyo at ginawa sadyang para sa iyo, ang programang pakikinggan, dadamayan at tutulungan ka, ang programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. I can't remember when you weren't there, when I didn't care for anyone but you.
I swear we've been through everything there is. Can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, I've never been afraid. I've loved the life we've made, and I'm so glad I stayed right here with you through the years. I can't remember what I used to do, who I trusted, who I listened to before. I swear you've taught me everything I know. Can't imagine needing someone so. But through the years it seems to me I need you more and more. Through the years, through all the good and bad, I know how much we had. I've always been so glad to be with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you through the years. Through the years when everything went wrong, together we were strong. I know that I belong right here with you. Through the years, I never had a doubt we'd always work things out. I've learned what life's about by loving you through the you've never let me down. You turned my life around. The sweetest days I've found with you. Through the years, it's better every day. You've kissed my tears away. As long as it's okay, I'll stay with you. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatilihin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha?
Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil hatid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017. Handang tumulong sa iyo. Year 7. August 28, 2017. Simula 8:00 ng umaga hanggang 2:00 ng hapon. In front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City. A public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo. Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod. Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa, DRX, Sign Maker, Batter World Bake Shop, Akabar, Farm Out, ARC, Staff Search Asia, Panaderia Antonio at ang 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, at 10:04 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. On board is KZ Sandalan. Say I miss the things you do. I just wanna get back close again to you. But for now, your voice is near enough. How I miss you and I miss your love.
flows all around, and there's no way out. I'm just thinking so much of you. There was never any doubt. I can wait forever. If you say you'll be there too, I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. When it looked as though my life was wrong, you took my love and gave it somewhere to belong. I'll be here when hope is out of sight. I just wish that I was next to you tonight. And oh, I'll be reaching for you even though you'll be somewhere else. My love will go like a bird on its way back home. I could never let you go, and I just want you to know I can wait forever. If you say you'll be there too, I can wait forever if you will. I know it's worth it all to spend my life alone with you. IFM ay aking best friend. What if I never knew? What if I never found you? I'd never have this feeling in my heart. How did this come to be?
as far as I can see, you were always meant to be my destiny. I wanted someone like you, someone that I could hold on to and give my love until the end of time. But forever was just a word. Just a word. Something I only heard about. But now you're always there for me. When you say forever, I'll believe. Baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to heaven home. and as far as I can see, you were always meant to be My destiny. oh, Maybe all we need is just a little faith. 'Cause baby, I believe that love will find a way. Oh, baby, you're my destiny. You and I were meant to be. With all my heart and soul, I give my love to heaven home. and as far as I can see, From now until eternity, you were always meant to be my destiny. You're my destiny. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Nampabalingit, akikiraw labat manaya. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, at 10:15 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. Ibinigay ang lahat at pagkatapos iniwan. Parang isang kanta yan ang best friend. Ang ating nga pong tinutulungan ngayong gabi ay ang ating best friend na si Marilyn at 32 years old. At may boyfriend na 27 years old. Nagkakilala sa radyo at nagka-textan best friend December. Tapos August sinagot niya. Ganon katagal yung ligawan nila, best friend. Pero isang linggo lang sila. Tapos nagsiping sila, mga best friend. Pumunta siya sa kanila, doon sa lalaki. Pagkatapos sa best friend, pagkatapos nilang magsiping, wala na. Pagkatapos niyang ibigay lahat doon sa manliligaw niya sa text, ayaw na daw sa kanya, kaya siya nagsawa na. Basta mga best friend, ang daming dahilan. Kaya
sobrang nasasaktan ang ating best friend na si Marilyn. Ano nga ba ang dapat niyang gawin? Kasi sobrang problemado siya, best friend. Kasi, alam mo yun, hindi lang yung physical yung binigay niya eh. Kung hindi lahat ng meron siya, mga best friend, emosyonal, oras, lahat-lahat. Kaya naman, best friend, ano bang masasabi mo sa kanya? Tumawag ka sa akin. 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Muli mga best friend, ang dapat mong tawagan na para masabihan at alam mo yun, ma-comfort natin, madamayan, matulungan ang ating best friend na si best friend Marlena. 0919-411-7714 or 0915-55775-283. Hello best friend. Hello best friend. Antoy nga rin nyo, best friend? Si Lester. Lester, ano masasabi mo sa ating best friend na si Marilyn? Para sa akin ate, dapat hindi niya binigay lahat. I mean yung nagtira siya. Dapat kinuha niya yung buong ugali muna bago niya ibigay yung buong pagkababae niya. Kasi mahirap ate. Maraming lalaki ako, ganun talaga. Pero ang tingin ko din sa lalaki ate, yun yung habol niya. Kaya di bali, marami ng ganyan sa mundo, di ba? Oo. Hindi, ikaw best friend, bilang lalaki, sa tingin mo, ganun talaga, yung parang physical lang yung habol, ganun, tapos biglang iiwanan na. Parang kasi best friend, chinaga siya, December hanggang August. Parang chinaga talaga siya para lang makuha yung katawan niya, tapos na, ganun. Para sa akin din, best friend, hindi yun tama. Oo. Kasi kung talagang mahal mo siya, hanggang dulo, at dapat ipakita mo, hindi yun sa gawa. Kasi kung gagawin mo yun, ang pangit, diba, best friend? Oo. Ang hirap ng ganun eh. So, kumbaga, best friend, itong si yung lalaki, Mario ang pangalan nun eh. Sige, sabihin na natin. Itong si Mario, talagang libog lang, ganon. Opo, ganun talaga yun. Pero, hindi naman po lahat ng lalaki, ganun yung habol. Yung iba po, matitino. Oh, yung iba, anong habol? Yung talagang true love, na hanggang sa huling hininga. Ano ba nga pwede natin gawin nito sa best friend natin na si Mario? Ang gagawin na lang ni ate, bilang aral na lang sa buhay. Tapos, kalimutan ng lahat. Ibalik siya sa araw na hindi siya naging, balik na lang natin yung araw na hindi natin siya kilala. Ganun lang para makalimutan natin yung... kumbaga patayin niya sa kanyang sarili, gano'n, si Mario ng Binmalay. Opo. Sige, best friend. Ganun na lang po. Move on, gano'n. Yung pabati. Oo. Pabati nga po yung Jeff po dyan sa taga Rosario. Sino ang papasandal mo? Si Jepoy? Hindi po. Ano ba? Pabati. Oo nga. Dito best friend ang pabati, pasandal. Opo. Ayaw mo siya ipasandal, pabati lang. Sige, wag natin siya pasandal, bati na lang. Opo. Tapos, yung family Sarati po dito sa San Fabian. Yun lang po. Tapos, pwedeng pa-request ng kanta. Antoy labay mong kansyon, best friend? Uy, umaga na dyan! Minamahal kita. By Freddy Aguilar. Ay, mali pala. Sige, best friend. Yun lamang ba? Sige po, thank you po. Lester, wait lang. Apo. Sinong best friend mo? Sa Ate Hila ba to? Hindi. KZ, sandala na. Best friend. First time ko po. Best friend, like mo page ko para makita mo ko. Okay lang ba? KZ, sandalan. K as in kanina, Z as in a zigzag, ganon. Tapos sandalan. KZ, sandalan. Sige po, best friend. Thank you po. Sige. Best friend, sino ang best friend mo? Ang best friend ko.
IFM ang best friend mo, Lester. Maraming salamat. Yan nga po narinig natin. Para sa kanya bilang lalaki, ganun naman daw talaga. Marami talaga nga bastos na lalaki na ganyan. Nakakagigil. Hello, best friend. Hi, Ate Casey. Hi, ano yung ngaran niyo, best friend? Jan. Jan. Oh, Grabe sige. siya. Best friend Jan, bilang lalaki, anong may papayo mo, suggestion mo? Di ba perspective mo kasi yan, best friend ng mga lalaki, represent po sila. Anong masasabi mo sa ating best friend na si Marilyn? Doon sa babae, ate, total, iniwan siya. Oo. Mas magandang mabuo na lang siya kasi niloloko siya. Matapos, ibigay niya yung lahat. Iniwan niya na walang dahilan. Kaya hindi deserving na lalaki yan. Kaya mas magandang mag-move on ka na lang. Siguro, maghintay-hintay ka lang kung may darating sa'yo siguro. Kung ikaw ang presidente ng Pilipinas ngayong gabing ito, anong gusto mong gawin sa lalaking si Mario? Yung nanloko kay Ate Marilyn. Ayoko na ate kasi magparusama. Basta, bahala na sa kanyang, siguro may karma siguro darating sa kanya. Oo. Hindi lang ngayon, pero bukas, kasi gabi na. Hindi naman. Basta, yung mga babae kasi, hindi naman loloko yan eh. Minamahal yan eh. Siguro ang gwapo niyan. Hoy, best friend dyan, kahit gwapo, hindi dapat nanloloko. Oo nga ate, dapat yung mga babae, minamahal yan. Oo. Sinasaktan. Hindi sinasaktan. Oo, mas magandang masaktan kayong mga lalaki kaysa yung mga babae sinasaktan eh. Oo, sige. At least yung mga lalaki, ate Ella, pag nisaktan sila, madali silang makamove on. Best friend. Sige. Pero pag babae, ate Ella, ay ate Casey, sorry naman, tense lang ako. Huwag ka ma-tense. Kami lang to, best friend. Kasi yung mga babae, pag nasaktan sila, talagang masakit sa kanila. Oo. Kaya yun lang, ate Casey. Sige, best friend. May papasandal ka ba ngayong gabi? Pinapasandal ko lang yung sarili ko na nakahiga na. Tapos yung mga nakikinig sa inyo. Pati, pasandal na rin ng song. Antay labay man kansyan, best friend. Para sa kanya, changes in my life. Sige, best friend. Hanapin natin yan kung meron. Maraming salamat, best friend dyan. Yan nga po, narinig natin. At sa atin naman pong text line, kasalanan mo din kasi, Marlene, kahit mahal mo pa ang isang lalaki, dapat hindi mo binibigay ang karapat dapat sa atin mong babae. Wala namang magagawa yung lalaki kung ayaw mo. At kung mahal, wait lamang. At kung mahal ka talaga ng boy, kaya kang hintayin. So girl, ginusto mo rin may mangyari sa inyo. Dapat kasi mahal mo na para makasigurado tayo. Best friend, ayun, sige, para sa kanya yan, best friend. Pero mahal niya. Kaso best friend, yun nga, kaya niya nga binigay Diba? Ito, good PM po, DJ. Napakawalang hiya naman ng boyfriend ni Marilyn. Naku, galit na galit siya. With caps lock pa yan. Eto. Ayan. Tapos, sana ako na lang BF niya. Robert po ito. Uy, tama. Ikaw talaga, Robert. Maano ka? Pero masakit pa ang puso ni Marilyn, kaya huwag na muna. Ito naman sabi, hayaan mo na ate, dami namang lalaki para sa'yo dyan Huwag mong hayaan ang sarili mo. Pasandal yung mga bayaw ko nga nandito, sila Emon at Edward ng Alitaya, Miko G ng Dagupan City. Sige, mga best friend, talaga naman, ang dami, alam nyo, ang sarap nyo pakinggan mga best friend sa mga payo nyo kay best friend Marilyn na talaga namang punong-puno ng kumbaga sa katawan masustansya. Kumbaga sa pagkain masustansya, kumbaga sa katawan malusog. Next naman. Ayan nga mga best friend, diba? Talaga nga
Siguro ngayon nag-iisip-isip yun si best friend Marilyn. Mga best friend, patuloy kang tumutok dahil pwedeng-pwede ka pa rin magpasandal dahil hanggang mamaya pa tayong alauna. I-text mo lang ako 0949-6140306. Yan po ang ating text line 0949-6140306 at ang ating FB account ang mga best friend KZ Sandalan, K as in kangaroo at Z as in zebra. Yehey, yara. KZ Sandalan po. I-search nyo lang po yan at maaari kayo magpasandal. I-chat nyo lamang po ako dyan. I-PM nyo lamang po ako mga best friend ha. KZ Sandalan. Kasama mo hanggang alauna ng madaling araw. Ayan na, paulit-ulit na ako. Best friend ha. Dapat kilala mo na ako. Charot. KZ Sandalan dito sa programang ginawa sadyang para sa'yo. Ang programang makikinig, dadamay at tutulong sa'yo. Ang programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again.
pag-ibig ko. Kahit ang dagat ay aking tatawirin, maging ang ulap ay aking aabutin, sa'yo'y walang hindi kayang gawin. Langit ang alay ng pag-ibig mo. Wala na ngang mahihiling ako. Umasa kang laging ikaw ang siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin, ayokong mawalay ka pa sa'kin. Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin, walang kupasang ningning. Ligaya kang walang hanggan, ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Langit ang alay na pag-ibig mo. Wala na ngang mahihiling ako. Umasa kang laging ikaw ang siyang mamahalin. Sa isip, sa puso at sa damdamin, ayokong mawalay ka pa sa'kin. Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin, walang kupasang ningning. Ligaya kang walang hanggan, ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Ikaw ang hulog ng langit, ikaw ang aking pag-ibig, ikaw ang katuparan dito sa aking daigdig. Ikaw sa akin ang bituin, walang kupasang ningning. Ligaya kang walang hanggan, ako'y sa'yo at ika'y para sa'kin. Hulog ka ng langit sa akin. Crispin! Crispin! Oh, Sisa! Knock-knock! Who's there? Ako maba! Ako maba! Ako maba! Sabi mo na? Ikaw man! Oo nga, para gayahin ko. Ayaw na! Ako maba! May plano na naman kayo. Alam ko kayo hindi kayo mag-usap eh. Nagkakaintindihan kayo. Alam ko yung mga hidden pa. Dapat sasabihin mo kasi, ito naman ako mabaho! Ganon, parang classic, di ba? Oo. Eto naman, sasabihin mo, ako mabaho! Oo nga! At least, alam mo, ang baho ng klase. Ang classic talaga. Klase! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong
Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos. Parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula, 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pang-sampung kumainment, Mang Moy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mang Moy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Ha? Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ay, at 10:37 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. I look into your eyes, so far away. There's trouble on your mind, you're losing faith. Hey now, let me hold you, it'll be okay. 'Cause I will love you till they take my heart away. Remember when you called and said goodbye? You thought we'd lost it all, and so did I. But even if I'd lost you, I would feel the same. I will love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Now we're stronger than before. We've made it through. I've never felt more sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say, I will love you till they take my heart away. Believe
aking best friend. For all the times you stood by me through right and wrong, for being there to catch me when I'd fall. I love you for your faith in me, for all the joys you've given me. But one thing makes me love you most of all. Never gave up on me when I was giving love up on you. Every time I thought this love can't work, you stayed to see it through. You never gave up on me when I was making things rough on me, and you showed me what it really means to love somebody. I know sometimes we might not see things eye to eye. You've always met me more than half the way. So for all the times I've let you down, and you could have packed your things and gone, I love you most of all because you stayed. And you never gave up on me when I was giving love up on you. Never mattered who was right or wrong, you stayed to see it through. You never gave up on me when I was making things rough on you, and you showed me what it really means to love. There were times I just knew you did not understand my moods, all those long and sleepless nights that put us through. But you'll stop by anyway, get me love every day. Now there's nothing in this world I wouldn't do for you. God, you never gave up on me when I was giving love up on you. Every time I thought this love can't work, you stayed to see it through. You never gave up on me when I was making things rough on you, and you showed me what it really means to love. God, you never gave up on me when I was giving love up on you. Every time I thought That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, unahin mo yung taong nagmamahal sa'yo, hindi yung taong di nagbabayad ng utang sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. On board is KZ Sandalan. Sa aking best friend na si Marilyn. Marilyn,
nagawa mo na ang nangyari na ang nangyari. Oo, masakit, masaktan ka na, tapos na best friend. Kaya huwag na nating, alam mo yun, huwag mo nang sisihin sarili mo, huwag mo nang sisihin yung lalaki, kasi tapos na, best friend, at wala na tayong magagawa kahit na magsisihan tayo. At saka, best friend, pangit yon na magsisihan tayo. Maganda, best friend, na magsilbing aral to sa'yo, alam ko, at mag-move on ka na. Tama rin yung mga sinabi ng ating mga best friend advisors na sa susunod, at least, kahit na alam mo yun, 32 ka na, wag kang magmadali sa love life. Kasi best friend, alam mo yun, ang pagmamahal, wala naman sa edad yan Wala naman siyang pinipiling kung paano kayo magkakakilala, ganyan na. Kasi sa text ko lang nakilala, kaya ganito, ganyan. Alam mo best friend, pati man walang mukha yan, pogi, pangi, lahat. Best friend, talagang kung gusto niya manloloko siya. Kaya ang pinakamabuti, best friend, na alam mo yun, hindi lang ikaw yung natuto sa experience mo, kung hindi lahat kami na nakapakinigan ng nangyari sa'yo, na unang-una, syempre, dapat kilalanin natin, kahit na napakatagal nyo nang nagligawan, maganda pa rin, best friend, na ma-establish yung friendship yon. Tapos best friend, kahit na alam mo yon, kakasagot mo lang, wag mong ibibigay yung sa'yo. 'Di ba? Yung sarili mo, wag lahat-lahat, pati sarili mo, physical mo, emotional, best friend. Kung mahal mo, magbigay ka, pero kalahati lang. O kaya portion lang, best friend. Wag mo ibigay lahat, kasi ginawa tayo upang, kaya nga 'di ba, meron sinasabi, mahalin mo yung kapwa mo gaya ng pagmamahal mo sa sarili mo. Ibig sabihin, best friend, mamahalin mo pa rin yung sarili mo kahit mahal mo yung ibang tao. Yun naman na best friend, 'di ba? Kaya lagi tayo, pag nagmamahal, magtitira tayo para sa sarili natin. Kaya naman best friend, alam ko sa susunod na magmamahal ka, yung talagang kikilatisin mo na. At para sa'yo, Marilyn, at sa lahat ng babae. Kaya nga best friend, ang pinakamaganda sa lahat, kahit na sabihin sa inyo ng lalaki na, kung mahal mo talaga ako, ibigay mo, i-prove mo, 'di ba? Ipakita mo na mahal mo ako, magganito na tayo ngayon na agad-agad. Best friend, kung talagang mahal ka ng lalaki, irerespeto ka niya. Kasi alam mo yung lalaki, mahilig talaga yan sa sex. Mahilig talaga sila makipagsiping. Kasi kahinaan nila yan physical sila, 'di ba? Hindi katulad ng mga babae, emotional. Kaya naman best friend, nasa babae palagi ang control. Alam mo, kahit na mahal mo siya at saka magayaya na maganito tayo, tumanggi ka ng tumanggi, best friend. Kasi respeto mo yan sa sarili mo 'di ba? Hindi lang sa sex, hindi lang sa pagsisiping nasusukat yung pagmamahal. Kaya pagka sinabi sa'yo ng boyfriend mo na, patunayan mo na mahal mo ko, magsiping tayo. 'Di ba? Sabihin mo sa kanya, irespeto mo ko dahil hindi lang sa pagsisiping nakikita kung gaano kita kamahal. Ganon, best friend. Wag mo namang awayin. Grabe ka naman, ang bastos mo. Wag naman ganon. Parang explain mo lang, best friend, na sa boyfriend mo na, uy boyfriend, pasensya ka na, hindi ko kayang ibigay to sa'yo kasi ganito, ganyan, bla bla bla. Huwag kang biglang bibigay agad kasi know your value, di ba, best friend, na hindi ka kalad-karing babae na makalabit, mayaya, mauto-uto, maano-ano lang, bibigay na, best friend. Huwag. Ang kapalit ng iyong virginity, ng iyong katawan, best friend, ay kasal. Mas maganda, best friend, na ibibigay mo yung sarili mo sa taong pinakasalan ka. Yon, sa mister mo, sa magiging, sa mister mo, wag sa magiging mister, hindi pa kayo kasal. Dapat, best friend, pagkasal na kayo, yun naman talaga, doon naman talaga dinesign, best friend, ang sex, regalo yan sa atin ng Diyos. Pero, alam mo yun, sa mag-asawa yan, best friend, pagka ginawa natin yan ng labas sa marriage, labas sa anong Tagalog ng marriage, sa kasal, kasalanan yan. Kaya 90% best friend ng, or 98, basta 90 plus, gano'n. Percent ng failed marriage ay galing sa live-in at premarital sex. Kaya best friend, maganda na sa lahat ng ginagawa nyo, may basbas ng Lord, di ba? Mas maganda na binless yan ng Lord, na wala kayo naaapakang batas ng tao at batas ng Diyos. Kaya naman best friend, sana lahat tayo matuto sa nangyari kay Marilyn, na huwag tayong bigay ng bigay. Kung baga, ang mga lalaki kasi mapagsubok talaga yan na, sige na, parang awa mo na, maawa ka naman sa akin, ganyan.
Pero wag, best friend, ay i-control mo, kayang-kaya mo yun. Kahit super mahal na mahal mo siya, mas masusukat mo na mahal mo siya kung makakapagtimpi kayong dalawa, diba? O kapag hinintay nyo yung tamang oras at panahon. At ano ba naman yung hintayin nyo, diba? Mas masarap gawin yan ng nasa tamang oras, nasa tamang panahon. Hindi yung katulad na magigilty ka pagkatapos nyong gawin, o kaya magsisisi ka, o kaya habol-habol ka na, ay, nabigay ko na ganito, ganyan diba? Mas mas pangit yun, mas maganda kung magbe-break kayo. Okay, nag-break kami, wala naman siya nakuha sa akin di pa, diba? Ay, mga lalaki pa naman, ay, si nakuha ko niyan, si ito, ganyan. Oo, may mga lalaking ganyan, best friend. Hindi naman lahat, pero may mga lalaking ganyan. Kaya ingat-ingat tayo, mga best friend girls. Ha? At yun lamang, best friend. Marilyn, mag-move on ka na, maging maayos ka. Tumayo ka sa kasalanan na nangyari sa'yo, sa sakit na nangyari sa'yo, na nadapa ka man, napadaus-dus ka man, gumapang ka man. Tumayo ka, best friend, at maglakad ka, kayang-kaya mo yan. At yun lamang, wag na sanang mangyari sa'yo to, na magsilbing aral talaga, best friend, na huwag nang maulit sa buhay mo yung ganito, diba, best friend? At congratulations, dahil alam ko na makaka-move on ka. Hindi man abutin man siguro ng taon o months, pero alam ko, best friend, na makaka-move on ka rin sa buhay mo. Ang problema ay pinagdadaanan pero hindi tinatambayan, ha? At maraming salamat po sa lahat ng best friend advisors natin through text, through chat, and through call, sa lahat, best friend, ng mga kuro-kuro session nyo. Maraming salamat, na-appreciate po yan. In behalf of Marilyn, talagang siguro umiiyak yun ngayon kasi happy yung puso niya na nalaman niya na marami palang nagmamahal sa akin, na maraming handang magbigay ng oras para payuhan ako, ganyan, diba, best friend? At eto naman, tayo ngayon, mga best friend, na magbibigay ng panahon, magbibigay daan para sa ating mga pasandal, dahil baka kuyugin nyo na ako. Sabihin nyo, pasandal ka na pasandal, di mo na mabinibasa. Eto na, mga best friend. Hi, pabati po sa apelyedong Adun and Asuncion family. At pa, sabi niya, good evening, best friend. Pabati naman ako ng Mang-Opa Group, sila Lara, Tera, Tayson, Raymart, ng Binmalay ka na kanaulan. Salamat. Uy, you're welcome. Eto naman, ang sabi, Ma'am KZ, pasandal po kami dito sa Maluwid. Jepot, Erania, Gabriel, Carl, Joy, Ellie, Prince, Jesus, Jason, Dolina, Kevin, Makamang, Chloe, Steve, Edmond, Baltazar, Marlene, Balong, Wilma, Charmaine, Michelle, Annabelle, Lovely, Nora, Braming, Eric, Erica, Gianna, Jenna, maraming salamat po, best friend Crazy. You're welcome kahit hiningal mo ko. Grabe Eto naman, si Ray Valdez. #IFM ang best friend mo. Good eve po, DJ KZ Sandalan. Pasandal nga po ang mahal ko na si Melissa Kalimkim ng Santa Barbara. Ray Valdez po ito ng Alaminos City, home of 100 Islands. Eto, sabi niya, Ma'am KZ, pag-greet po sa mag-birthday Mario Tamayo Gumapos at si Gina Meneses Tamayo. Maraming salamat po, Ma'am KZ. Grabe naman yung ma'am. KZ na lang. Eto naman, pabati naman po ako habang nakikinig, habang nakahiga. Fern nga po pala ng Mangaldan. Hi, Fern! Eto naman, sabi niya, Ma'am KZ, what does this mean? I have this girl. Sige, mamaya yan, best friend, ha? Magbibigay daan tayo. Eto, good. Gandang gabi po, Ate KZ. Gawin mo na lang. Oo. Sige. May pinapagawa siya sa akin. Eto, sige. At mamaya, mga best friend, sa inyo pa pong mga pasandal, sa asawa ko na si Joey Lorenzo at anak ko na si Ella, per request po ng I love you ng Celine Dion, Shirley ng Dagupan. Anong I love you? Sige. Ito naman, pabati po habang nakikinig. Hello sa inyong lahat at sa lahat po ng nakikinig, ha. Maraming salamat po at sa inyong mga pasandal, mga best friend. I-text nyo lamang ako 0949-614-0306. Muli, mga best friend, ang dapat nyong tawagan 0949-614-0306. Muli, ang dapat nyo at i-text pala mali.
Pasensya na, bangag-bangag naman tayo ngayon. Friday kasi eh. Thank God it's Friday! At yun na mga best friend, 0949-614-0306. Yun ang dapat nyong i-text mga best friend. Huwag nyong tatawagan pala kasi hindi yan masasagot. Sa mga pasandal nyo, mga best friend doon. At mga best friend, oo, maya-maya ay maririnig na natin ang ating second caller ngayong gabi. Kaya naman, best friend, save mo na ang mga numerong ito, 0919-411-7714 or 0915-775-283 at sa ating FB page. Mga best friend, i-like nyo na yan. KZ Sandalan. K as in kanina, Z as in zebra, zigzag, zinc. O, napakarami na yan ha. KZ Sandalan po. Ikaw ay nakatutok sa nag-iisang best friend station mo, 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gusto ika'y mawala, dahil handa akong ibigin
ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Bessie J at Peter Ronnie. Pagsapit naman ng alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Sa selebrasyon ng Araw ng Mga Bayani, may sorpresa ang 104.7 IFM Dagupan para sa iyo. Markahan na ang iyong kalendaryo sa darating na August 28, 2017 dahil atid namin ang saya at public service para sa iyo. Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7 in celebration of National Heroes Day and RMN 65th Anniversary. Inaanyayahan namin ang lahat ng mga idol natin na naghahanap ng trabaho na makilahok sa ating inihandang local recruitment. At kung ang concern mo naman ay tungkol sa iyong membership, contributions, loans, claims at iba pa, kasama natin dyan ang ahensya ng SSS Dagupan, PhilHealth Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, mga ahensya na handang umagapay sa iyo. Kasama rin natin ang DFA Consular Office Calasiao para sa iyong katanungan sa application, renewal, replacement ng passport at iba pang related concerns mo. Tara na at magkita-kita tayo sa Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7. August 28, 2017, simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon in front of Metro Plaza, Downtown Dagupan City, a public service expo para sa masang Pilipino. Ang IFM Mission 2017 handang tumulong sa iyo Year 7, a public service expo ay hatid din sa inyo ng mga sumusunod: Magic Group of Companies, Metro Plaza Dagupan, Social Security System Dagupan, Pag-ibig Fund Dagupan, PhilHealth Regional Office 1, DFA Consular Calasiao, Department of Labor and Employment Dagupan, Peso Dagupan, Madrid, Philippines, Cupcakes Shop, Jericho's Catering, Maldita Gourmet, Diamond Salon and Spa, DRX, Sign Maker, Butter World Bake Shop, Akabar, Farm Out, ARC, Staff Search Asia, Panaderia Antonio at ng 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 11:05 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tape sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is KZ Sandalan. Ikaw ba ay may problema? Nalulungkot? Kailangan ng best friend na handang makinig at pwedeng sandalan? Dito sa IFM, may handang kumausap at dumamay sa'yo. Tawag na sa iConfessions. Can't wait to see with
here by my side, I'm in ecstasy. I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. But now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Every time I hear our music play, reminds me of the things that we've been through. In my mind, I can't believe it's true, but in my heart, the reality is you. I am all alone without you. My days are dark without a glimpse of you. Now that you came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shines, and I can see.
FM ay aking best friend. Mami, so tawag to. Girlfriend to Manaya. Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 11:15 na. That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. On board is KZ Sandalan. Mga best friend, oras na nga po natin para sa ating second caller ngayong gabi. Mga best friend, ano ba yung pinagdaraanan mo ngayong huling Friday ng August? Dahil konting tulog na lang, best friend, halos sa isang linggo na lang ay September na, Burr months na. Kaya naman, sa ating mga Pilipino, Christmas na. At bago mag-Burr months, nawa ma-eye confessions mo na yan, matanggal mo na yan, best friend, ang mga negative thoughts sa mga pangyayari sa buhay mo. Kaya naman, best friend, tawag ka na 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Muli, best friend, ang ating numero na dapat mong tawagan para mag-eye confessions ngayong gabi, 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Ayan po ang ating mga numero na dapat nyong tawagan, mga best friend. At eto, magbigay daan muna tayo sa mga pasandal habang iniintay ka namin na tumawag, best friend. Pasandal po ako sa mga anak ko na si Ilona. Uy, ang ganda naman ang pangalan ng anak niya, Ilona. Na si Ilona at thank you pati sa asawa ko na nasa Ilocos. Ingat ka dyan, Daddy Potpot, I love you. Venus ng Makayog, Mangaldana. Gabi po ako nakikinig at nakikipagpuyatan, Ate KZ. Wow, maraming salamat naman na best friend sa iyong pakikipagpuyatan. At naman, ang sabi niya, good evening po Ate KZ. Pabari po sa asawa kong tulog na si Jimmy Agnier. Good night at I love you, asawa ko. Pati na rin sa dalawang anak kong tulog na rin. Mahal ko kayo. God bless sa program nyo. Oy, maraming salamat, best friend. God bless din, ha? Hello, best friend? Hello? Best friend? Oo. Sige, tawag ka muli, best friend. Ang ating numero, 0919-411-7714 or 0915-577-5283. Yan po ang mga numero natin na dapat niyong tawagan, mga best friend. Hello, best friend? Hello, best friend? Naririnig mo ba kami? Ayun. So, sige. At na, best friend, magbigay daan tayo sa nag-text sa atin. Sabi niya, Ma'am KZ, what does this mean? I have this girl, 1 week relation on progress. She tattooed my name in her side hips. Sa legs, gano'n. Tapos, indeed, no physical engagement had happened at the moment. So, mga best friend, ng ating texter is si... Ano daw bang ibig sabihin nito? 1 week na daw yung relasyon niya sa kanyang girlfriend. Tapos, tinatuna agad ng babae sa legs niya. Kumbaga sa singit. Sa singit ba to? Her side hips. Sa singa. Sige, pagpalagay na lang natin, best friend. Hindi kasi ginawang specific. So, sa singit nilaga yung pangalan ng boy, ng lalaki, naks naman. Pero wala pa daw nangyayari sa kanila, mga best friend. Ano daw bang ibig sabihin noon? Ano ba nga nangyayari? Parang naguguluhan siya, di niya alam kung kikiligin ba siya, magagalit ba siya, o natetense ba siya, nape-pressure ba siya na dapat
Siya din ba magpapatattoo ng pangalan ng girlfriend niya sa singit-singit niya? Diba, ano ba best friend? Ano ba nga dapat niyang gawin? Kasi medyo naguguluhan talaga siya. Kaya naman best friend, tulungan natin ang ating best friend texter na medyo Englishero. Diba? Ano nga ba nga dapat niyang gawin? Kasi nakaka-pressure naman tong girlfriend ko. 1 week pa lang kami. Tapos grabe, pinatattoo niya na yung pangalan ko sa singit, mga best friend. Ito ang dapat niyang tawagan para mamaya best friend. Advisean natin siya through call 0919-411-7714 or 0915-557-523. Muli, mga best friend, ang dapat niyang tawagan mamaya dahil sasagutin ko kaya 0919-411-7714 or 0915-557-7523. Maaari ka rin mag-text, best friend, para sa nagugulumihalan nating best friend na si best friend texter. 0949-6140306. At dahil mahaba-haba pa ang ating pagsasama, i-text mo ako sa iyong mga pasandal, best friend. 0949-6140306. Yan lamang ang best friend na dapat mong i-text. Ako na lang i-text mo, wag na yun. Tulog na yun? Ang aga-aga naman yung matulog. Ako hindi ako matutulog hanggang alauna. Sabay tayo, best friend, matulog. 0949-6140306. Ha? Pasanda lamang kayo, mga best friend. At sa ating Facebook page, mga best friend, magpasanda lamang kayo doon. I-like nyo na at i-share nyo na para updated kayo sa mga iConfessions happening, mga best friend. Kay Zia Sandalan, kay kanina, kahapon, ano pa ba, kangaroo, tapos Zay as in Zimbabwe, Zamboanga, ganyan. Kay Zia Sandalan po yan. I-search nyo lamang po yan sa Facebook at makikita nyo yung ating fan page dyan. Kay Zia Sandalan po. Ito po ang programang ginawa para makinig, dumamay at tumulong sa iyo. Ang programang iConfessions. Magbabalik ang programang iConfessions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. Then, but you'd never know, 'cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go.
with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're grey and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. And somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. 'Cause somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. IFM ay aking best friend. Sa tuwing ika'y nakikita,
lagi na lang, lagi kang nasa puso ko'y iyo. Huwag hayaan na masaktan. Asahan mo, di magbabago hanggang kailan. Ibang-iba ang nadarama. Anong ka ba? Aaminin ko na sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko. Lagi na lang, lagi na lang. Sa'yo na lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa puso ko. Lagi na lang, lagi na lang, lagi kang nasa isip ko. Ikaw ang puso ko. Lagi na lang, lagi na lang. Gaspar! Gaspar! Oh, bakit sisa? Knock-knock! Who's there? Tiger, leon, pating, kambing! Tiger, leon, pating, kambing, who? Kailan mo ba mapapansin ang aking lihim? Tiger, leon, pating, kambing, di mo pinapansin. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/rmnofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Ay, 11:34 na. Today's best variety. Hit after hit. IFM. On board is KZ Sandala. There's
of what you are. There's an answer if you reach into your soul, and the sorrow that you know will melt away. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can't survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. It's a long road when you face the world alone. No one reaches out a hand for you to hold. You can find love if you search within yourself, and the emptiness you felt will disappear. And then a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you finally see the truth that a hero lies in you. Dreams are hard to follow, but don't let anyone tear them away. Hold on, there will be tomorrow. In time, you'll find the and a hero comes along with the strength to carry on, and you cast your fears aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, look inside you and be strong, and you'll finally see the truth that a hero lies in you. That a hero lies in you. That a hero lies in IFM ay aking best friend. Baby cried the day the circus came to town, 'cause she didn't want parades just passing by her. So she painted on a smile and took up with some clown, while she danced without a net upon the wire. I know a lot about her, 'cause you see, baby is an awful lot like me. Don't cry out loud, just keep it inside.